Sabihin nyo sa mayor nyo, pera lang kailangan namin. Sumuko na kayo! Ito nang katapusan mo! Buddy, itong area na to, dito tayo papasok. Sigurado ka ba dyan, buddy? Oo, buddy, kabisado kong lugar dyan. Ano ba ang mission natin, buddy? May kukunin tayo na hostage, anak ng mayor. Mag-ingat tayo kasi marami sila. Copy, buddy. Tara na, buddy. Okay, move! Buddy, dito na ba yun? Oo, buddy, mag-ingat lang tayo. Tara, buddy. Buddy, ikutan natin. Sige, buddy. Pakawalan niyo ako! Ano bang kasalanan ko sa inyo? Tumahimik ka. Pera lang kailangan namin. Pakawalan ka lang namin kapag makabayad na ang papa mo. Magkano ba kailangan nyo? 10 milyon kapalit ng ulo mo. Boss, anong plano dito? Pag di nakapagbayad yung papa niya, patayin nyo. Sige, boss. Magbantay kayo ng maigi sa paligid. Baka may makapasok. Copy, boss! Buddy, nandito yung hostage. Sige, buddy. Mag-ingat ka dyan. Boss! May kalaban! Magsikalat kayo! Magsihanda kayo! Dumating ng tauhan ng tatay ko! Hayop kayo! Sabihin nyo sa mayor nyo, pera lang kailangan namin. Hayop kayo! Sumuko na kayo! Ito nang katapusan mo!